traffic dito. Pagkagabi, sir, maganda dito. Dito maraming kababalaghan sa beach. Bakit naman? Ano namang kababalaghan meron? Unikan, ganon. Habagay. Timog ba naman ito syempre. Opo. Madami mga pasyalan. Andito yata ang Wen Shop. Yes. Wen Shop. Nag-pepper for pa ba sila sa circle na yan? Or sarado na yan? Parang sarado na po. Sarado na pala yung circle. Sabagay marami ng mga mga comedy bar dito na iba. Rock na lang po yung alam kong open. Rock. Rock. Ano ba yung mga parang may mga Zirco, saan ba yun? Zirco, sarado na po. Ang dami ng mga nagsara ng mga comedy bar. Kaya pala ang mga comedian ngayon nag-vlog. Ayun ang kanilang outlet kasi kumikita din naman ng vlogging. Itong Wen siya. Yes. Saan na kayo? Sige na. Andito na ako sa tingin.